Carles, thank you. Maraming salamat. Good morning, good morning. Good morning sa inyo dyan. Ipin po kita para pag may pumasok eh, madikitan po kayo. Thank you po. Maraming salamat po sa pagdaan po sa aking live. At mag-ano tayo ng almusal. Magluluto. Thank you po, thank you. Ganda ng ano. Ganda ng ano ngayon, sunrise. Hindi ka tulad kahapon maulap. Yun po, good morning. Good morning sa inyo dyan. Good morning.
Mimi Bear, thank you po. Thank you, Mimi Bear. Thank you po sa pagdaan, Mimi Bear. Thank you po sa pagbisita. Thank you po.
Good morning, Lumat Vlog. Ate Ella, thank you po. Good morning. Yun na po. Ang haling araw, palabas na po siya.
Thank you po, thank you, thank you. Bagsak pa yung bagsak yung watch hour ko. Dapat ano, mag green siya. So, paano kung kauba? Gising ka pa? Hindi ka pa natutulog?